Tol! What's up, Tol? Hello, what's up mga chong? Okay, so nandito naman ako. Gagawa kami ng kalokohan ng girlfriend ko. As I have promised on my Instagram and my Facebook, gagawa ako ng makeup tutorial. Actually, makeup tutorial niya, gagawin niya sa akin. And then we're gonna see what will gonna happen. So, yeah. So this is my beautiful girlfriend. She's gonna make some transformation on me. Yeah. Okay, so are you ready? I should be ready. Are you ready? Okay, ako dapat na maging ready. Yeah. Okay, so let's do it. Okay. So, What's the first one? una po natin lalagay. I usually use this one. It's a proactive moisture repair. Kasi may pimple siya. Usok na ng konti. Okay lang yan. Ang magaling na makeup artist. Matatago yung... Matatago talaga ang tunay na pang. Tapos... Parang ako nito si LeBron James. Bali, ilagay mo nga. LeBron James! Alright! Hirap maging bading. Alam nyo yun. Ha? And I also have this one. It's like a primer oil. Primer. Yeah. Parang pintura. Primer oil. Parang nagpipintura ng bahay. It's non-greasy, light shimmer with vitamin enrich. Para hindi masira yung face niyo po. Para tong vape ah. Juice na vape. Ang kinis ng mukha niya po, nakakairita. Mas makinis pa sa mukha ko. Tatang bading, di mo alam. This is how I do it on my face. So, sinishare ko lang. Bakit parang... Hindi naman po ako professional and stuff. I just saw this one in YouTube. Bakit parang ano? Ano yan? YouTube University. Yes. Oh, shit. Oh, bakit ang puti ko? Oh my God. So, okay. We're done with the primer. Konting ano muna. Tapos, let's see if gusto mo ba hit yun? Yeah. No! Sige na, hit ko ito. No! Wag mo nga. No. Takot po siya. Hiwala yan kita. Sige. Okay. Okay. Ganon. Okay, sabi ko nga, wag. Okay, sige. So, I got this one. Nakikita niyo po ba? Yan. Ito, yan. Yeah, the Secret Blend. That's proactive product also po. Tinatawagan po namin lahat ng mga sponsor. No problem. Para po gumaganda yung girlfriend ko. So, this is... Baka ako pa po yung gumanda. Ito naman po yung parang sekreto ng sponge. You have to dump it with water para at least hindi siya yung super dry na pag binagay. Bakit wala kang water? Wait lang. Bilisan mo. So, I normally do this first. Ang makeup tutorial po ito ay makeup ng patay. Ayun, super blend. Ganun naman. So, look at your face. Tada! Parang zombie nito ah. Not yet. It's not yet done. And then after that, I'm gonna use this one. It's Maybelline product. And I like natural look lang. Hindi yung super... Natural look, ang puti-puti ko na. Hindi, yung foundation din. Hindi pa kasi tapos yan. It's also a secret blend from Proactive. It's a blend and finished. Dapat bang finish siya, pero ginagamit ko siya after kung maglagay ng pundasyon. Hindi kita. So, we're gonna start contouring. Ito diba? Concealer. Ganun mo. Yeah. Wait na nga! Okay.
Mukha na akong bungo! Para sa... You know, may ilaw na siya! Oh my god. So I'm also gonna use this highlighter for the contour. Ibe-blend natin siya. Oh Lord, pati na ako! Nakakaloka na! So I'm gonna use this one for him. Pag ako rumampa, tiyak, patay kayo mga boys. Ang ingay mo na. Tumigil ka. J-Lo inspired na. Opa, hello? Huwag ka nga hindi ko itatapos. No, ang sakit na eh. Sakit na ako eh. Ay, shit, ang ganda ko! Huwag ka nga Huwag masyado. Pikit nga! Ay. Huwag ka nga I'm gonna use this. Oh, Lady Gaga! Ayun. Natural. Ay, sorry. Oh! Ha? Parang mo to. Hawakan ka. Ang hair ko! Tumigil ka. Oh, sorry. Ang hair ko. Oh my God! Oh my God, ang hair ko. Maganda babae pag mahaba yung yung Ayun. Tapos may dati pag picture ka. Ang ganda niya. Tapos sa akin. I'm calling Vice Ganda. Talbog kita. Magkakaroon ako ng concert. Tatalunin ko si Nice ka! Ann Curtis! Ay, so, alin mas bagay? Yung ganito or yung straight? Oh my God. Ayun. Dapat picturean mo na kita. Para mayroong pang last. Ching! Ganon. Wala. Ito yung camera ko. Gamit. Hindi, yung cellphone. I-print screen ko na lang. Ay, papansin mo na lang? Hindi kita ang... That's why I love the moon. Every night it's there for you. Ang laki kasi ng ulo mo. Alalaki kasi ng ulo ko sa talino ko eh. Hindi kaya mo, Tol! ayusin mo nga. Next time, punin mo nga, large. Wala naman tong guys, dapat full ganun. Or nag-grande. Mas gusto ko yung isa eh. Mas gusto mo yan. Pero ito dito parang natural. That's why I love the moon. Every night it's there for you. Hi, boys. Ajing. Alright, so thank you very much. So this is my makeup transformation. Gawa ng aking Ay ko nga. di ba? May nagkisa yung isang magandang lalaki. Whatever. Okay, thank you so much, guys! Don't forget to subscribe on my YouTube. Probably meron pa kaming second video na gagawin in the future. I don't know. I'm enjoying this thing. Hindi ko sabihin na bading ako. Pero I'm enjoying doing this because this is a kind of art. You know, I always wanted to be an artist in some way. Okay, so thank you and bye-bye!